Pangalawa po, mga bossing, panoorin po natin ito. No? Although maririnig po natin yung boses ni Cap Nino Barsaga, mga kababayan, at Expedia Chip. Expedia Chip, mga kababayan, Dionisio Santiago. Ito po yung kaninang ipinost ko na ang sabi ko, nako, ito, gigibain kayo nito, mga kababayan. Ito po ay nagretiro, mga kababayan, no? nang walang bahid, walang dungis. Hindi nadamay sa korupsyon, mga kababayan, ipanlalaban mo ito dito kay Morales. onok oh, ng no, tinapa eh sabi nga po ni ano Expedia Chief mga kababayan um Dionisio Santiago eh paepal lang yan paepal lang daw po si ano si ano tawag doon si Morales o pakinggan po natin mga bossing ha. Hey, mga kaibigan. First of all, ngayong araw na parang yung ulo ni Cup at yung ulo ni ano Morales magkasing kenta ba no mga bossing. <laughs> Cup niya ikaw na lang bumanat do kay Morales. Oh, ng May 1, 2024, ah uh, pinilit ko na makawan one -on one-on-one at makausap personal si dating Chibubi Staff or Persons of the Philippines, Junius Santiago. At dati rin po siya na PDEA uh. Chief Director General na si General Junius uh -huh. Santiago. Tinanong ko sa kanya, personal, ano po ba ang pagkatao? Ano po ba ang kredibilidad nitong dating PDEA agent na si Morales? Ayan. Now, mga kababayan, pakinggan nyo po mabuti kung mayroon bang kredibilidad or tama ba na tayo'y maniwala sa sinasabi. At may pagkakataon pa din po kanina na tinanong oh. ko si General Santiago, Sir, ano po ang inyong opinion? May naniniwala ka ba na may mga taong nasa likod nila Morales? Ang sagot niya, natural meron yan. Ay ako din po, kap ninyo, meron, alam natin yan mga kababayan. Ano po, sama-sama, iisa ang tono niyang mga yan eh. Mga bosing eh. Kaya nga po ano eh, kumbaga ang nakikita ko diyan, mga kababayan, no? Etong ito, ito, etong ano um Pidea leak daw, leak para sa kanila, mga bossing. Sa kanila lang po yun, ha? pero tayo hindi pa din po tayo naniniwala na merong leak sa Pidea, mga bossing. Si Bato lang ang naniniwala doon. Tsaka po yung mga DDS. Ano? Sama-sama yung mga yan. Oh, tuloy. At hindi aamin ang mga yan. Oh. Para sabihin na may mga taong nasa likod. Now, mga kababayan, pakinggan na po natin ang akin interview. Walang iba kung hindi kay General Dionisio Santiago. Si Morales. eh. upo namin sa ang girlfriend niyan. Ano po? Kaupo nila sa Green Hills yung girlfriend. Si Morales, may girlfriend pa. <laughs> oh, ayan. So, ibig sabihin, mga kababayan, close na close po, no? Itong si Morales at talagang kilala po nitong si xpdeya Chip, mga kababayan, Dionisio um, Santiago. Kaya po kung ano yung sasabihin ni xpdeya Chip, mga kababayan, eh, kumbaga, alam natin, no? Na alam niya yung sasabihin niya. Oh. po mm -hmm. Kaya ang tanong si sino mong asawa sila sa mo? Hindi eh, ba dalawa asawa mo? Dalawa pa asawa. Mm -hmm. Eh, wala tayong pakialam doon. Okay lang yon Wala do sa asa asawa Buhay niya yan. Oh. Pero eto, mismong sinabi ni, ano, ni um, Expedia Chip, no? Dionisio Santiago. Ayan. Kasi, kung kayo tayo tatanong yun, ah, uh, sir, credible ba yung mga pinagkasabi niya? Ano? Credible ba yon alam mo, matalino ng tao yan. Oh? Sabi nga ni General Bobby Santiago, ipolygraph test mo yun, lulusot kahit eh. So sa madaling sa mga kababayan, umaapaw ng kasinungalingan etong si ano etong si Morales mga bossing no matalino nga pero sa kalukuhan naman ginagawa eh bakit Mark Barbaro Ramos bakit mo sinasabi na kalokohan yung ginagawa eh santambak ang kaso niyan eh sabi nga sabi nga ni Harry Roque, oh, paano tumanggol si Harry Roque? Um, hindi nyo pa din pwedeng sabihin na walang kredibilidad ang tao na yan dahil yung mga kaso niya eh kumbaga hanggang ngayon ay eh, kumbaga naka, nakalutang pa din ano mga kababayan. Nakabail nga yan po eh, dahil doon sa 2023 na kaso mga bossing. At isa sa kaso niya eh yung pagsisinungaling po mga bossing So kung ang tao pa ulit ulit na nagsisinungaling At kilala ka na na sinungaling Tapos <laughs> Si Bato Si Bato pa Bossing ano nangyari sa pagkasenador mo Ano Si Bato na naniniwala O oh. PMA din ba siya ano? PNA siya sab Sandalo ng pulis ano? Ah PNP lang siya PNP Police. Pero um, kung so, sir, tatanungin sa inyong same si guy, kada paano, kilala niyo naman yung background niya. Meron kayang taong nasa likod niya? Ayan. Eh, diyan ba naman, nagtatapakil eh, si Maharlika ba? Hindi naman eh, si Maharlika, wala bang nagsusupport dyan? Meron yan? O, Meron yan? Anak ng tila pa. ram, ram, ano ba sabi ni Maharlika nung isang araw, mga kababayan? Eh, si Duterte, may kapakanan itong mga to eh. No? Eh yun lang po eh galing kay Maharlika, mga bossing. Kung pagtatagni-tagniin po natin, siyempre ang taong bayan, mga boss, no? Um maiisip at hindi mawawala sa isip ng taong bayan na posible nga, no? Na talagang sila-sila magkakasama dito. Dahil kumbaga pare-parehas ng mga isinisigaw eh. Di po ba? Ay, ay, mag dati magkakausap sila. Hmm. Hindi siyempre, aminin ba nila sila nagpo-provide ng uh, hmm. na lahabihan. Hindi okay. siya magkakailala, naminiwala ka. Ay, hindi, sir. Ako, hindi. Kami din, hindi. Matagal na yung mga magkakausap, mga bossing. <laughs> matagal na yung magkakausap si ito kasing si Morales magaling din. Nung kumakain po ako bigla ko pong muntik ma mailuwa yung aking kinakain nung nakita ko po yung papel na ganito, ganyan. Bakit nakalabas sa ano yan? Tapos biglang ano, kapag ano mga kababayan, nung medyo nako-corner na, na doon sa Senado eh, dapat po, ano eh kasuhan na din niya si Maharlik. <laughs> Paiba-iba po ng statement mga kababayan eh. Hindi. Pero kung kaysa, tatanungin niyo sir Uh, anong Ano ang motibo ng lahat ng ito para ginagawa? Gusto ko mapilin niya, Gustong pumafeel niya, oh. gustong, gustong nagtayo ng anti-drug at yan. Di Ni rin niya ko naman. Ah, okay. ko niya pagkatapos nang wala na ako. Si Gutierrez Gutierrez mambinata niya, sabi niya magaling daw ako. Okay, si Gutierrez. Ah, siguro gustong maging ano? gustong maging pideya chip nitong si Morales, mga kababayan. Kumbaga mga ang kumbaga sa kanilang ano, sa kanilang komunidad, mga bossing, ano? Mala Renato Reyes ang dating nitong si ano, nitong si Oblax ni Morales. Kumbaga ngayon, oh ikaw ang nakaupo Ah. Oh, ikaw ang nakaupo, Dionisio Santiago. Ah. Bibirayin kita kung ano-ano ang sasabihin ko sa iyo para masira ka. Ano? para masira ka. O, ganyan. Tapos, nung nawala na, iba na yung nakaupo. Para mabira, yung bagong nakaupo, mga kababayan, sisirain niya din kung ano-ano din ang sasabihin. No? Tapos, hanggang sa dumating sa punto na, eh, mas magaling sa iyo si Santiago, yung dati. Ganyan, ganon. O. Eh, magaling po talaga magsinungaling itong tao na to, mga kababayan. Magaling talaga magsinungaling at sanay magsinungaling. Sabi nga po, eh, mga bossing, di ba, matalino. Pero, sa kalukuhan, ginagamit yung talino. Para ako, tapos ng foundation, ako ginawang poster hindi ako okay. <laughs> <laughs> Nagtayo ng foundation. Eh mga bossing kasi yung iba, ang estilo nila mga kababayan, ano? Yung mga foundation, syempre, ma madami pong mga ano 'yan, mga parang donation, yung mga ganyan, ganito, ganyan. Ang linagay doon sa poster, eh ito nga pong si ano, um, Expedia chip, mga kababayan. Biruin mo, ipinangsangkalan. Siguro, isip-isip niya, eh, kapag poster ko o picture ko ang linagay dito, wala. Hindi, hindi maniniwala ang taong bayan. Kaya po, kumuha ng picture o kumuha ng ibang um, uh, pamoster, mga kababayan, nung kahit papaano, papaniwalaan o yung talagang maganda yung kredibilidad. Ibang klase tong si Morales. Ang daming ano, ang daming gimmick sa buhay. Ano? Tuloy. Yan ang kaloko yan. You, sir. Hindi ang dating sa inyo, walang credible. Eh, tayo mo, no, wala. Walang credible. Eh, hindi ba nagka-dismiss-dismiss ng time namin na yan? Yeah? Yes, sir. Kami uh, kasi uh, ang dismiss yun, uh, ang kwan niya. Ito ang kwan uh, no. mo. Pinuwal uh, sa Supreme Court. Opo. Dismiss siya. Uh, Nagka-dismiss oh. ng pidea. Opo in sa of appeals in appeals oh. ganyan siya um, tignan so, po mga kababayan no? Oh. tignan nyo po miski po si um, Expedia Chief no Dionisio Santiago alam niyo po alam niya po yung mga dismiss yung kung ano yung pinagdaanan sa mga dismiss dismiss nito. Alam ni Expedia chip mga kababayan, alam din po ni ano ni Pideya chip Laso mga bossing. Ang tanging tao lang na hindi nakakaalam na siya ay dismiss, eh eto po si Morales. Di po ba? Eh paano ka sumusweldo? Iniba na. Iniba na yung sagot. Eh siguro na, nararamdaman ni Bato, naku, maiipit. Maiipit to. Hayaan na natin. Napansin niyo po yon mga bossing? Napansin niyo po, no? Yung medyo umiipit siya, eh, dismissed eh, dismiss po yan sa mga ganito ganyan. Sabi, eh wala po kong alam sa dismissal ko. Hindi po ako na-dismiss ang pagkakaalam ko. Eh bumanat si Bato, eh paano ka sumusweldo? Ganito. Hindi nasagot ni Morales. Mukhang maiipit. Eh hinayaan na lang. Ah, o okay, sige, okay. Next question tayo. Kaya sabi ni Franz Winnipeg eh, o. Oh. Sabi ni Franz Winnipeg, ano. Scripted na yan, set up nila ni Digong, yan. Halata naman, mahina ang director nila at mga artista bulok. Si Bato, huli na, huli na, at Morales. Halatang inaayuna ni Bato si Morales. Gusto na nilang maging totoo ang leak. Eh, yun talaga. Kaya umiinit ang taong bayan dito kay Bato, mga bossing. Di ba? Kaya umiinit po. Biruin mo naman, no? Kaya po nasabi natin doon sa title, ano ba, pinagmumukang tanga ni Bato ang Senado? Pinagmumukang ni um, anga Aanga-anga ni Bato yung Senado natin, mga kababayan. Pero yun um, mo ha, ang daming mapapansin doon. Hindi ko alam kung iniiwasan ni Bato na tanongin, o bakit walang ano? Bakit walang yung number doon? O bakit ano yan? Sabi, nakalagay, no alias ang ilalagay, pero alias ang nakalagay dyan. oh Pero ah, Malinaw ang mata ni Senator Bato. Nakita yung puncher. <laughs> Kaya po mga kababayan, ayun lahat ng DDS. So, tingnan nyo yung puncher, hindi magagaya yan, no? Oh. Sama-sama. Sama-sama na po sila do sa puncher na yon, mga bossing. 'Di ba? They to disqualified from government service yan. Hmm. Ibig mo sabihin tanga 'yung mga justices. Siyempre 'di ba? Tapos oh, si Garcia. Oh. Okay, kasi simple 'yun. Hmm pinapalabas mo sa inawalan mo ng mga justices. Hmm. Ikaw ang tama. Opo. Pero sir, okay. uh, kanina kasi masasabi ko nga, Meron kayong dikit siya sa dating administration? Kasi dating administration gusto siya pabagsakin eh. Ano? Dating administration, dating siya pab... gusto pabagsakin ang dating administration ng kasalukuyang yeah, yeah, yeah. administration eh. Maroon po. Dikit ba siya sa dating administration, sir? Hindi ko so alam. Hindi alam. Hindi ko lang, hindi alam sa kanya. Wala. Nang mula Anyway, mga kababayan, sabi ni Troll Cruz, Correction, di na po siya bato. Si Butas na po siya. Simula kahapon, Butas ng pancha. Ay, just ko, bato. Parang, mga bossing, alam nyo po, bigla kong naisip na, ganito ba yung mga senador natin? Ganito, kumbaga. Siguro kaya si Kibuloy hindi di mapapunta punta eh. Ano? ay eh, nako. Ganito ba yung mga senador natin mag-imbestiga? Nakikita at nalalaman ng taong bayan na parang ang hina mo namang mag-imbestiga. Ano? Kahit po simpleng tao, mga bossing, chief amo sir eh. Matatawa do sa puncher ni Bato eh. Eh dati may puncher, ngayon wala nang puncher. <laughs> diba? oh, sabi ni ano, eh, Star Maker, kaya kong magpaserox ng may butas yung papel. Correct. Tapos nando na din po 'yun, mga bossing, 'di ba? Si Top one Coach Jarrett Chris Ulo, galit-galit sa hearing ni Bato. Hmm. Gumagaan na ang bato. Nagiging ding ang bato na. Pinagyabang, <laughs> sabi ni sabi ni Ted Studio, pinagyabang pa niya, top siya. O oh, Bob. Eh, alam ko po ako, mga kababayan, naniniwala ako na matalino yan. Kaya lang, eto po, sariling opinion ko, na nararamdaman ko, meron siyang mga iniiwasan, no? Na itanong. Meron siyang mga iniiwasan para, kumbaga, alam nyo na, mga kababayan, para hindi madiin si, ano, si Morales. Nakakatanga yung hearing na yon. Totoo! No? Totoo. Tapos biglang sabi niya, e, may tumawag si Maharlika, galit na sa akin. <laughs> Meron pang gano'n eh, no? O, tumawag na si Maharlika, para magbuka po na kunyari, nagiging bias siya kailan Maharlika. Bato, ramdam ka namin. Alam namin yan. Alam namin yung mga paikot-ikot na ganyan. Ano? Hindi na bobo ang Pilipino ngayon. Tumungo tayo, mga bossing. Ito yung napapansin ko dyan. Ito yung magiging way dyan, no? papatawag daw po si Maricel Soriano. Papatawag daw po si Maricel Soriano. So siyempre mga boss chief amo sir nandoon na, no? Um, isang isang ano na, isa na doon sa karakter na nakasulat doon sa papel, mga kababayan. So sa susunod niyan, sasabihin nila, "O bakit si Maricel Soriano eh uh, pumunta ganito, ganyan?" Oh, si Pangulong Bongbong Marcos naman. Kasi nabanggit niya din po, mga kababayan, eh lahat ipapatawag ko, wala akong sasantuhin. Kahit daw si Joe Biden. Kahit daw, wala akong sasantuhin. Kahit presidente ng Amerika, <laughs> si Joe Biden. Ano? So ang nakikita ko dito, mga bossing, medyo ito, ito yung paglalaro ni Bato, no? Sa mga DDS at sa mga sumusuporta sa gobyerno, mga kababayan. Hindi niya mabanggit eh na ipapatawag niya ang presidente dito sa mga walang kakwenta-kwentang papel na ito. Mga bossing, kung, kumbaga, ang ginawa niya, mga kababayan, gumamit siya ng ibang tao. So, ibig sabihin, ano, kung kaya niyang ipatawag si Biden, ibig sabihin, kaya niyang ipatawag ang ating Pangulo. Eh, di ba yung, yung ano naman na yan, yung session nyo dyan, eh, para tukuyin yung papel na yan kung totoo o hindi. No? Kaso, ang ginagawa ni Bato, mga kababayan, elik eh, leak na daw po. Ni hindi man niya lang nabanggit, mga kababayan. Ni hindi niya lang man nabanggit, eh, paano kaya pwedeng ano yun to? Pekin. Romekta na agad siya, mga bossing. Nalik daw po iyon. leak. At paulit-ulit na sinasabi ni Bato na merong ahas dyan sa inyo. Paulit-ulit din po uh, na sinasabi ng mga pideya chip mga kababayan, wala. Ano? Wala. Ewan ko kung nabibingi si Bato doon, mga kababayan. Kasi paulit-ulit eh. Leak lang siya ng leak eh.